Jesuite. Ahead sa akin ng two years. SJ. Yan. Mga kanomad, kababayan, kamusta na po? Welcome na naman sa isang malaya at pandaigdigan talakayan. Medyo matagal po tayo hindi nagkita. Ha? Namimiss ko na po kayo. Ha? Sige po mga kaibigan, nagpapasalamat rin kami sa mga team replay na alam po namin, hindi nakakapunta sa live pero pagkatapos po ng kahit na dalawang oras lang, nakikita ko po yung mga komento nyo. Maraming salamat po. Sa mga nakadalo po ngayon, you know the drill. Pagdating po sa comments, feel free lang na sabihin nyo yung mga nararamdaman nyo. Ha? welcome po kay Miss Celia Jacinto. Ha? Kay Ali Marie po, lumalabas tayo. Ha? Yan ang aming uh, sinasabi niya, Miriam Miriam Santiago ng ano, nang aming uh, uh, grupo ng mga progresibong uh, vloggers. Uh, Miss Christy Basilio. oh si Sir Ricardo. Nandiyan pa ho kayo. Hindi na kayo bumabalik sa ano ah. Nandiyan pa rin kayo sa, sa kabilite. Welcome po, ha? Sige mga dumating po. Si Miss Lynn Malado Lunas Cupids. Okay. Maganda po pag-uusapan natin ngayon, no? Oh. Kumbaga, pag nandito po yung mabuti nating guest speaker eh, minamaximize ko na eh. <laughs> lahat na ng tanong natin, lalabas natin at uh, isusubukan po natin ano, reviewin ulit mga yung mga re, ano po, yung mga paksa na hindi po walang katapusan pero kailangan po ng paglilinaw. Okay, bumabati rin. Jingle in the palace. Hello, Sir Ago. Sir Ronald, kamusta na po? Pati si Sir Art, hinahanap niya. Ha? Ha? Okay, mga, mga kaibigan, sa mga hindi po nakakilala, usually po may tatlong pumapasok na bago. Eh. Ago po. Ha? Ako po si Agro Pedaliso, nag-uulat po mula sa Filipino-American Human Rights Alliance sa San Francisco. Ang ating naman pong bisita, lagi niyo na pong kilala. Ha? Lagi po siyang nakikita ko siya sa lahat ng channels. Talaga pong in demand. Ha? Uh, political analyst po, dati pong uh, advisor ng dating butihin nating uh, presidente na nanungkulang ng tapat, si Pinoy po. Welcome po, Sir Ronald Yamas. Pasok! Magandang araw, uh, Ago, at sa lahat ng iyong tigapakinig. No? Nasaan ba si Art? Uh, ko na yung kanyang kanta. No? So, uh, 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 long time no here. <laughs> A A alam mo si Art ang ano eh, mas madalas rito sa channel na to eh. P kaya siya yung kilalang kilala, kaya ako pag minsan papitik-pitik eh. Kaya sabi niya, P -p oh, dito pala sabi niya, Arturo, I'm watching here. Ah. <laughs> Kamusta si Bobby Tixon? Kararating lang dyan sa East Coast. No? Uh, galing siya rito. Naka, nakakapag Nakapag-usap kami at uh, uh, gusto nga niya mag-guest tayo sa kanila na uh, sa grupo niya next, uh, next month. No? Oh yeah, sige. Si eh, Bobby eh, Tixon. Si Bobby oh. si kasi aktibo yan sa ano eh. Yung grupo nila, uh, G-Tan. Aktibo yan about sa, ano, sa Smartmatic na Baka dumalaw ako dyan sa Mayo dahil nagka-graduate yung kwang ko eh. Yung pamangking ko na doktor sa Georgetown. Ah. oh. oh, very good. Sa, sa D.C. Paka, okay. Baka, baka. Di pa sigurado. Pero di ba ang anak mo, Ronald, ano, doktor sa, ano, doktora sa Europe? Sa Netherlands. Sa Netherlands. Wow. Wow. Iimbita nga ako magsalita sa kwan. Sa Mayo kasama si uh, Maria Reza at saka si Patricia Evangelista. No? Saan? Sa Netherlands. No? Okay, oh, kita, no. Ano, ano, kung matutuloy, yung uh, Foreign Affairs, Department of Foreign Affairs ng uh, Netherlands at saka yung uh, kanilang Medical University. So kung sakali matuloy, masaya yun. No? <laughs> ano si Patricia, di ba? Diyan siya nag-launch ng kanyang libro. Mm -hmm. Mm -hmm. Tapos uh, ang ginawa nga ni, bumili ako ng isang libro, hindi man din eh. Kasi hindi lang naman Pinoy ang bumibili eh. Ginawa ni Art para magkaroon ng kahulugan yung, ano, yung aklat. Yung ilang, ano, yun, ilang chapters, diniscuss niya. So maganda, magandang ano rin yun. And especially kasi kami, meron aktibo talaga kami sa usapin ng EJK kasi may mga, may mga widows kami. Widows kami na nag-file kami ng cases nila ng mga testimonya sa Hague no? Dinaan sa akin, dinidyo ko, Pinalaga, pinadala ko sa office of the prosecutor. At ano naman, tinanggap naman. So, maganda yung ganyan. Ah, bumabati po, Al Olalia, Teresita, Dokusin. Ah. of oh, course, si kamusta, kamusta, po, kamusta po kayo? Kamusta po kayo? Maganda rito sa kwan, sa show ni Ago, ay interactive, no? Ah, Inarticulate yung mga tanong ng ating mga tigapakinig. Oh. No? kasi yung, yung lecture ng lecture eh. Maganda yung kwan eh interactive, nga at sakuhan, debate, yeah. Oh, pero bago ko makalimutan, bago uh, excited na ako pero bago ko makalimutan po, pasalamat tayo, ha? Ito 'yung sinasabi ko sa inyo mga kaibigan. Hindi lang naman type-based on nag-vlog, eh. Meron po ano, ano po tayo, Active, human rights worker po tayo. Ibig sabihin po, pag nanawagan tayo na sulatan si ano, si Subirit, uh, so, so, sulatan sila ano sila Padilla, so lahat yung mga kontrabida dyan sa Senado, ikapi si Risa Honteveros. May mga tumutugon po. So papasalamat po uli ako ha. Imelda De Leon, Elsa Joven Uy, Bobby, Eli Monterrey, Jose Capricho, Jorge, uh, Castellano, Romeo Javier, Eduardo Balbuena. O oh, si Trini, Miss Trini from ano, Canada. Si William Espiritu, si Bong, Isabel Cortez, Teresa Marie Perez from Ontario Si Sir makasama magkasama kami nito sa World War II Veterans. Nonong Raymond, na Abadye, Richard de Guzman. Ito po sinasabi natin mga kaibigan, lalo na po pag tagalabas tayo, on, OFW po tayo, hindi po tayo makasama sa labing, sa rally, ito po yung the least we can do. So nagpapasalamat po kami. At alam nyo po na kasama rin kami sa magiging, ano, ha, magiging mobilization sa sa batasan mismo itong Wednesday so may mga pag-coordination na po pero ano lang po uh, bukas po meron tayong sa asa sabing mga ano po mga efforts natin ginagawa pero standby lang po kayo kumbaga hindi tayo nakikisa po tayo sa mga usapin po sa Pilipinas ha sige okay exciting na ano, naghihintay ang iba no ano ba yung mga balita ngayon sige nga paano ba sisimulan dito teka lang ha ano ko yung title sa ilalim itong uh, alam mm. po, multitasking tayo rito. Ito, ito, ito. Okay. Sige nga, ano, Ronald, nung, uh, alam ko pinag-usapan natin, Chacha, ano na to? Parang isang buwan na to, eh, di ba? Pumunta tayo kay Kibuloy. Yun po mahirap eh. Pag pinag-usapan natin yung Senado, hindi natin alam may nangyari pala sa, sa baba, ano? Nagsasabay-sabay eh. Pero iikot-ikot tayo kay Buloy Chacha, kay Buloy Chacha, no? Pero sa usapin ng charter change, Sige sa mga ano sa mga bago ngayon kasi may mga OFW dito matawag sa akin sabi ko i-discuss namin tonight ano. Sa so, usapin ng charter change, where are we right now? Sa Well, uh, una yung uh, Congress, yung House, inaprubahan na in second reading. So ang habol oh. nila uh, bago mag-break sa Holy Week ay magkaroon ng uh, third reading. Ibig sabihin maaprubahan na yung kanilang uh, resolution, yung kanilang bill sa chacha no ay uh, yun yung yun yung uh, yun yung isang habol nila no ang problema yung Senado ay uh, parang walang numero kaya baka malabong maaprubahan yan at least before the holy week no pipiliti lang Senado after pero even after kasi wala silang numero no unless bubuhusan nila ng mga goodies yung mga ilang senador na malalambot sa pagtutol sa chacha, -cha, no? Uh, so yun yung yun yung mangyayari. Pero ang mas fundamental dito ay uh, uh dalawa eh. Una ay itong economic provisions. Ano bang ibig sabihin nito? Itong economic provisions, no? Dahil uh, ibebenta na ba natin yung bansa sa mga dayuhan? Hmm. no? ano Anong ibig sabihin itong economic provisions na ito na i yung ating buong bansa? Eh, isa na, na nga tayo sa pinaka-liberalized na bansa sa buong mundo. Exactly. No? Uh, hindi na kinakailangan ng chacha liberalize na tayo at hindi naman tayo at tawuhan naman tayo nung less liberalize katulad ng Vietnam. Alin uh, Gusto nila i-liberalize yung ownership ng lupa. Eh baka bilhin ng China yung lahat ng atin lupa, di ba? Yes. 'Yun yung 'yun yung problema dyan. lalo na mas maraming pera yung China, no? Kaya anong ibig sabihin ng dito chacha na ito? Ikalawa, ay uh, pag binuksan mo na kasi 'yung chacha, lahat pwede na mangyari. Ka? No, pwede mo ka. nang baguhin 'yung political system natin, no? Pwede mo nang baguhin 'yung uh, mga term limits. Pwede mo nang uh, pwede mo nang tanggalin 'yung any term limits na meron. Mm. Kaya uh, dapat mas maging transparent 'yung mga proponent nito. Ano ba talaga gusto nila? Walang Wala lokohan, no? Para malinaw 'yung bakbakan, no? 'Yun 'yung uh, 'yung tinatago nila na mga kadahilanan, yung tinatago nilang agenda at saka layunin, eh, kung hindi nila ilalabas, eh si Ago na maglalabas yan, no? Lagot sila, lagot sila. Oo, oh, oo. Oh, eh, ito, ito, pinakinggan ko yung, yung ano eh, yung interpolation eh. Ha? pinakinggan ko eh, ang, ang hirit na naman ni, ito si Kimbo, et, ito rin yung promotor ng ano eh, Maharlika, di ba? Oo, oo. Ito yung promotor ng Maharlika. Membro yan, liberal party. Oo, tapos nakikita ako na naman ngayon, promotor ng pagbebenta ng ng ano, sobere Eh, ang hirin niya ganito eh. Yung natatawa na nga lang ako eh. Yung sabi niya, kailangan daw ng charter change kasi dapat naka, naka sa konstitusyon na daw. Kasi daw, pag legislate ng legislate daw tungkol sa mga pagbabago sa, sa negosyo, natataranta daw yung mga negosyante. Ngayon, tapos ililegislate, sabi naman ni, ng mga sabi ni Brosas, eh, pwede namang mag-legislate eh. Kung gusto natin na improvement eh. Ang banat ni Kimbo, eh, pag nag-legislate tayo, may magre-reklamo naman sa Supreme Court. So, that is causing anxiety sa negosyante. Uh, ano masasabi mo ron? Well, uh, yung mga negosyante kasi, ang tinitignan, hindi naman yung ating konstitusyon. Ang tinitignan nila yung ating comparative advantage. Exactly. No? alam ease of doing business hindi naman niya kinahanap sa konstitusyon eh. Kinahanap yan sa mga implementing guidelines ng gobyerno. Kasi na iso, ang dami nilang pipirmahan, ang dami nilang babayaran, no? Walang so, yun yung una. Ikalawa, infrastructure. No? Uh, dahil magtatayo sila ng negosyo, tapos eh, mauubos yung oras sa transportation dahil sobrang sobrang traffic, no? Uh, tapos yung presyo ng kuryente, pinakama, pinakamahal sa buong rehiyon, eh bakit sila papasok dito? 'Di ba? Bakit sila papasok dito kung uh, lalaki yung kanilang gastos dahil sa kakulangan ng infrastructure at saka utilities. Ikatlo, corruption, no? Corruption. Eh 'yun yung yun, dun dun unpredictable sa mga negosyante. Dahil usually inilalagay na nila sa kanilang expenses yung mga suhol, di ba? Yung mga suhol, yung corruption. Eh sa atin hindi lang corruption eh usapin ng uh, mapepredict mo ba yung corruption? Yan ba ay 5%, 10%? Minsan umaabot pa tayo ng 50% eh. So yung mga negosyante, eh bakit sila papasok dito? Di ba? Eh napaka-unpredictable ng corruption. Mga ibang bansa may corruption pero predictable. No? Eh siyempre, ta tayo ago, gusto natin wakasan yan. No? Wow. Pero yung mga negosyante, mas pragmatic yan eh. Pero kahit yung kanilang pragmatisi, may limits. Di ba? So, Totoo yan. limit yung kanilang pragmatism. Kaya yun yung ikatlo. Ikaapat, yung ating uh, education system. E eh, tayo isa sa pinakamataas sa buong mundo in terms of learning poverty. di ba? Eh, saan sila kukuha ng mga, ng mga empleyado, ng mga manggagawa? Kung yung ating education uh, educational system, pabagsak na ng pabagsak. No? Tapos yung ating uh, Secretary of Education, eh, eh, imbis na patakbuhin ng maayos yung Department of Education, eh, kumakampanya na at sinusuportahan yung isang son of God no? na, kwan, na wanted sa US because of human trafficking in children, in women, money oh. laundering. No? Doon yung ating Vice President na head ng DepEd na kailangan-kailangan na i -improve. No? Dahil hindi pupunta rito mga negosyante kung makikita nila na yung ating educational system ay ganyan ka, ka, kabulok. So yan yung mga halimbawa ng no, comparative advantage. Kaya pupunta sila sa Vietnam, pupunta sila sa Indonesia, pupunta sila sa Thailand, no? Hindi usapin ng uh, constitution. Usapin ng comparative advantage, no? Alam ba ngayon, yung counting subsidy sa kuryente, tatanggalin pa ng gobyerno. So mas tataas pa ang kuryente, no? Eh bakit papasok dito yung mga manufacturing? Bakit papasok dito? mga Ang papasok dito, yung mga Facebook. Ipapasok dito yung mga IT na hindi masyado mga ilangan ng employment. Hindi magbibigay ng employment. Ang papasok dito, yung speculative capital. Mm -hmm. Yung papasok sa ating uh, stocks. Tapos pagkita, lalabas ulit. So wala mm -hmm. silang value added in terms of employment, revenues, infrastructure. Yan ang papasok. No, eh kailangan natin yung magbibigay ng employee, employment, eh. Kailangan natin yung magbibigay ng revenues. Ang kailangan natin yung magtatayo ng infrastructure. Eh hindi papasok 'yon kung ganito yung ating comparative advantage at wala yung kinalaman sa konstitusyon. yeah to totoo yan Ronald eh. Kumbaga kakausap ko naman yung mga negosyante rito, nag-uusap kami o oh, anong investment mo? Saan ka pupunta, anong location? Never po ako nakarinig na alam mo pupunta ako sa Korea because they have a good constitution. At <laughs> at your point ang sinasabi nila ah maganda yung returns. Ah, maganda naman yung yung processing ng papel ko mabilis. Diba? Tapos yung mga workers doon, you know, they, they can speak English, basic computer ano skills alam nila. 'Yun ang naririnig ko, no? Wala akong yes. naririnig na constitution. Halimbawa, ngayon, naago, na ako na, nasa Germany si, galing ng Germany si Presidente BBBM. Oh. Nakakuha daw siya ng 4 billion dollars na commitment sa Germany. Eh, mga kwan yun eh, letter of intent. No? Mga kwan yun eh, memorandum of understanding. Hindi talaga investment yun. Magpapadala sila rito ng uh, team para sa feasibility study, no? para i-explore kung uh, meron ba silang return on investment pag pumasok sila rito tapos makikita nila yung pinag-uusapan natin ng comparative advantage, bakit sila papasok? Kaya halos $100 billion dollars na eh. Yung nakukuhang commitment ni Presidente, pero puro commitment. Exactly. You know? Dahil kung hindi mo i-improve ang ating comparative advantage, hindi yan papasok. Etong si Secretary Pascual, eh nagsabi na may pumasok na $14 billion. Hindi naman niya ma-specify kung ano yun. Ano yung pumasok? Ibig sabihin, sabi nga nung isang kakilala ko na Secretary of Finance, eh, kung walang detalye, wala 'yan. No? Wala 'yan, hindi to 'yan. Dapat may detalye. No? Saan pumasok? Anong lugar? Anong company? Magkano? Walang ganun eh. Sinabi lang may 14 billion daw na pumasok na. Eh, pa para pa eh, para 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 kami sa mga kami ni kami, kami ni Ago eh eh hindi naman kami ganung katalino, pero hindi naman kami ganung kabobo. 'Di ba? Yung ha, uh, dinawin mo kung saan pumasok. Sino pumasok? Magkano? No? Eh kung wala yan, eh pa lang yan. Sa isip lang yan. Oo, oh, sa, sa hangin po. Hangin lang yan. Hangin lang yan. Parang ano, Ronald, yan eh. Yung mga, remember, yung mga deals na ginawa ni Duterte sa China? Uh, by the billions. Oh, by the billions, di ba? 25 billion dollars, no? Nasaan yun? Yun, Nasaan dalawang sa Intramuros. Oo. Oh, di ba? <laughs> Nag-cost pa lang traffic sa Manila. <laughs> tapos, tapos, yung sa totoo lang, yung mga maraming infrastructure ngayon, mga ano oh. pa yun siguro, ng panahon pa ni Pinoy, di ba? Nakiri yeah, yun. ko sana, sana, ipagmalaki dahil ikaw, nilabas mo na. Yung oh. mga kiniklaim ni DPWA Secretary uh, Mark Villar dati, oh. karamihan nun naaprubahan, nagsimula nung panahon ni Pinoy. No? Kaya wag naman na uh, wag naman mamambola. Eh si Pinoy naman, disente. Ayaw niya, ayun yung i Hanggang mamatay siya, hindi niya kiniklaim. Pero tignan mo yung dokumento, tignan mo yung records saan nagsimula, saan na aprubahan. Ayun, no? eh, dapat, eh, tapos ano, ito -dapat, si Mark Villar, pumirma pa rito sa depensa ni Kibuloy. No? Eh, dapat, kuhan yan, huwag kalimutan yung mag-ila na Villar na pumirma dahil kaibigan daw nila si Kibuloy. Oh, kaibigan daw nila. Kaya kinakailangan nilang protektahan. Kahit napakaseryoso ng kaso. Human trafficking in women, human trafficking in children, rape, no? No? International Women's Month pa naman ngayon. Tapos itong uh, babae na ito ay uh, uh, sinuportahan yung isang uh, nang-aabuso ng kababaihan at kabata kabataan. Dapat huwag kalimutan niya mga yan. Eh, porke ba, porke ba kayo pinakamayaman na Pilipino, eh lahat pwede nyo nang gawin. Oh. No? Naalala ko nga Roland, itong si, itong si Robin Hood at si Villar, ito yung di ba, top two. Siguro pag i mo yung mga 50 million. Oo, oo. Ah, sabi eh, ko ito dapat hindi na. Na, ma, na maulit 'yan, no? Uh, at uh, ito nga kay Kibuloy, bumaliktad na naman ang iyong paboritong presidente Ago, no? Nagtumbling na naman. Biglang uh, pagkatapos mag-press con na puro-puri kay BBM, eh ngayon bumalot na naman uli kay BBM, no? Bilib ako dyan na ah, ako, napaka, napakalaki ng lalamunan yan, no? Dahil nilulunok na lahat ng sinasabi niya eh. Ilang ulit, ilang ulit. Ngayon, su supporta. suporta, sabi niya doon ng karaan presko niya, at yung rally sa Cebu, ano sabi niya? No? Sinusuportahan niya ang chacha. Uh -huh. di ba? Eh ngayon, kontra na naman siya, no? Tapos binanatan niya yung presidente, nakakabiyahe. Eh nung nakaraan lang na press conference niya, sabi niya, wala siyang reklamo sa presidente, no? maganda ang ginagawa. Tapos, ay Diyos ko po. Tapos, ito naman si Kwan, si Vice President, no na Secretary of Education, ando na naman. Naglabas ng statement of support kay Kibuloy. Trial by publicity daw. no? Oh, it, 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 it. Tapos, hindi lang naglabas ng suporta ah. Pumunta pa sa rally ni Kibuloy. Nang sinisigaw, ibagsak, wakasan, tapusin. Si PBBM, na boss niya sa kabinete. Hindi. Hey, makakapal ang mukha natin pero hindi naman ganyan kakapal. Ago. Sobrang yung kapal na, naman yan. Oh. Hindi, <laughs> ang, ang, tanong ko nga rito, help us understand Ronald, parang kasi remember si Kibuloy na ipit sa Senado. Naipit rin siya sa ano eh, sa lower house. Sa diba? house. Parang pero, may contempt. Pero sa, sa house, parang mas mabilis eh. Parang mas mabilis yung pag ano sa kanya, yung pag mm -hmm. pag ano nila, pag-revoke nilang SMI, pag, pag ano ng uh, wa, ano, war ito si Senate President Subiri humingi pa ng show cause eh. Wala yun. naman sa rules ng Senate yun, no? Kausap ko, dalawang dating senador eh. Sabi nila, saan lang galing yun? Wala naman sa rules namin yun sa Senado. Exactly. So, exactly. mukhang nagbe-bend backwards dito si Subiri eh. No? Dapat pirmahan na niya yung arrest warrant. Uh, today, pala ngayon natapos yung show cause eh. No? Uh, last Friday Friday pala, natapos. So ngayon, dapat eh, kung na, pirmahan na niya. Kung hindi, pati siya isusumpa. Eto eh, nga, sige na nga. Bolog, no? sige nga, Grabe. bigyan natin. Bigyan natin ng linaw yan, mga, uh, mga, kaibigan. Bigyan natin ng linaw, no? Pero ito muna yung ano. I-preface ko lang ng, ano, ng update para sa mga nakikinig. Sabi ni Sen Risa, no? I will request the Senate President to approve the warrant of arrest. Kibiloy will be arrested just because he did not attend the hearing and not for the serious accusation of the victims against him. Pero maganda yan. Kumbaga, kahit sa Senado, makukulong siya. And then from Senado, pwede na siyang dalhin sa korte o mag-hearing pa sila. Ha? Dahil Pero, sasampahan na rin siya ng kaso ng DOJ. Eh. No? Ayan, sige. O isang pa na, na, isang pa na yata. Hindi. Sige nga, an anong, anong reaction mo rin, Ronald, sa usapin ng DOJ? Kasi nung tiningnan ko yung depensa, teka, isa isa yung natin yung depensa, and there was nothing new na nakita ko, pero ano lang, just for the sake of ma makita ko ano yung depensa nila, ito yung sinasabi, ko, unang-una to. E Ito yung depensa ni Kibuloy, ha? na hindi naman nakitang worthwhile. No? Sabi niya, the first, the ongoing Senate investigation compelling the appearance of respondent to testify over his alleged commission of grave crimes is not in aid of legislation but is tantamount to us usurpation of judicial functions beyond the powers of the Senate. Kalokohan yan! Malinaw in aid of legislation. Dahil uh, kailangan natin tingnan, paano ba i-improve yung relasyon between church and state? Hindi mo kasi pwedeng i-invoke yung uh, rights mo as a church, as a sect. no? Uh, uh, hindi ka pwedeng uh, immune sa kaso. Halimbawa sa rape, human trafficking. So ano yung i-improve sa ating uh, relasyon sa church and state? Ikalawa, ano ba yung i-improve sa human trafficking? no? Ano ba yung i-improve sa rape? Dahil ba ikaw ay... Uh, hindi tumutol nung ikaw ay ginahasa, uh, hindi na guilty yung gumahasa sa iyo. Dahil alam mo naman na uh, ago, pag ikaw ay miyembro ng isang kulto, no? Okay. Tapos yung uh, boss mo, yung anak ng Diyos, sasabihin ng Diyos, uh, makisipin ka sa akin dahil para ikaw ay magkaroon ng grasya, di diba? yan ba? Yang ba hindi rape? Yang ba ay hindi pang-aabuso? Hmm. Dahil ikaw ay isolated, hindi ka makatanggi, no? So kailangan 'yan para i-improve yung ating mga batas. No? At uh, yung ini-invoke nila na a uh, right to self-incrimination kaya hindi dadalo. Eh mayroon no. ng jurisprudence ni, eh, 'no, na hindi mo pwedeng i-invoke 'yan para umiwas sa Senate hearing. Oo. Oh. Pwede mo yang i-invoke pag ikaw ay tinatanong na during the Senate hearing at mm. dapat nandun ka mismo, present ka. Alimaw, talungin ka. 'no? Ah, uh, ginahasa mo ba itong babaeng ito? Pwede mo sabihin, I refuse to answer uh, because I invoke the right to self-incrimination. Pero kailangan mong gawin yan sa specific na tanong. Hindi yung imbitasyon na dumalo sa hearing. So may jurisprudence na yan. Kaya nagtataka ako dito sa mga senador na pumirma para hindi i-contempt si Kibuloy, son of God. See. Dahil dapat alam nila yung role nila bilang Senate. Kung hindi pwedeng magpatawag ng mga testigo sa hearing sa Senate in aid of legislation, di ba? Kung hindi pwedeng i-contempt yung ha hindi dadalo at hindi pwedeng isyuhan ng warrant of arrest, sinisira mo yung function ng yung sariling Senado. Eh so, resign ka na as senator. Number one ka pa naman, tsaka number two. Tapos hindi mo alam yung role ng sena senador. Eh, sa bagay, nanalo ka naman dahil kumanta ka lang sa kampanya. Oh. Diba? Si Roland, sino-sino oh. to? Si, Padilla, si Marco, sino pa ba? Oh, si si Juan, oh. si Pilyar. Dalawang Pilyar, tsaka si Bongo. Yung member Ayan. ng Pilyar. Oh, Yan yung Ayan. mga kalukuhan. Alam naman nila kung yun ang ibig sabihin ng innate of legislation. No? Oh. Pati, ang, ang po rin yan, ano rin eh, i-define natin kasi yung yung iba dyan, forced labor eh. So dapat sa usapin din ng labor, Paano yes. ba yung labor ng yes. nasa isang ka? Gan ganun, ba yon? Magaling Laborize. ka. Labor na Pag ikaw ba ay nasa loob ng isang simbahan o isang sekta, no, hindi na nag apply sa iyo ang labor laws, ay eh, siyempre hindi pwede. No? Ang ibig sabihin kasi ng separation of church and state sa ating konstitusyon, yung ating gobyerno ay hindi pwedeng magkaroon ng state religion. Yun ang ibig sabihin. No? Kalokohan yung sinasabi nila na dahil may separation of church and state, hindi pwedeng investigahan ang relihiyon ng Estado. Diyos ko po naman, sa ba galing itong mga politiko na ito? sa ba galing itong mga senador na ito? No? Pag-aralan nyo naman kung ano ibig sabihin ng separation of church and state. No? Sabi, sabi, no sabi, sabi, unawaan ba? ko pa kung ikaw ay laging senador na hindi mo na unawaan yan. Pero pag senador ka na, dapat alam mo na 'Yung ibig sabihin ng separation of church and state, very basic 'yan. No? Ayan, very ayan. basic 'yan, no? 'Yan. Robin Hood, Robin Hood, billiard, makinig kayo. Bongo! Ano 'yung susunod? Uh -huh. Ito yata. The refusal of Pastor Kibloy is not a sign of disrespect to the Honorable Senate, nor a disregard of its powers and functions, but is purely based on the fact that the criminal accusations against him can only be legitimately settled before the competent courts. Ang linaw-linaw naman, ang korte ang nagbibigay ng hatol ng guilt, no? Ng guilt or innocence. Hindi 'yun ang trabaho ng Senado o Kongreso, 'di ba? Malawak malawak na rin yung yung pandyan. jurisprudence. Malawak na rin yung legal history niyan, no? Yan, no? Kailangan humarap, no? Ang dami ng president niyan. Halimbawa, yung ka, ke, Kwan, sinobeyon uh, sino ba yun? Kay Regis Romero at saka Jingoy versus Jingoy Estrada, no? Na, ina, na, na, ng Supreme Court. No? Malinaw yung hindi pwedeng pumailalim ang Senado doon sa korte na nagahatol ng guilt or innocence. Iba yun eh. No? Iba yun. No? Kaya ang sabi ng Supreme Court ay sinasagot ng Supreme Court yung sinasabi nila na yan. Ang problema, ang gumawa rin yan, abogado, si Topacio yata ang gumawa niyan eh. No? Eh, kukuha ka ba naman ng abogado na hindi alam yung batas? Ang alam, butas. Sa batas. Ba? o yeah, yan yung problema. Kaya sabihan mo si Topacio, kumanta na lang siya sa karaoke, yun hilig niya no? eh. hindi siya mag-abogado, kung hindi niya alam yung jurisprudence, kung hindi niya alam yung legal history, yung kanyang sinusulat na yan. No? isipin mo, yung mga pinagtatanggol niya, no? Kibuloy, sila Tebes. Talaga may kita mo kung ano, kung ano yung prinsipyo niya, kung meron man siya. Wala, Kibol, wala walang prinsipyo. Ayan, kung, wala, wala nga eh. Sabi niya, no? Uh, ano pa bang ano rito? Ano pa? May, may sinight si ano rito si Risa eh. Sinabi niya rito. Ha? Maganda tong mga kaibigan eh. Para for our learning rin. Sinabi niya na ang karanasan natin, Si Senator Cynthia Villar cites Davidson Bangayan in contempt and ordered his arrest even if criminal charges were already filed against him. So magandang president mga kaibigan eh. Na walang binaviolate sa proseso natin. Senator Bato de la Rosa continued to hear the disappearance of Catherine Camilon even though charges were filed against the police officer believed to have killed her. Tapos si Senator Amy Marcos presented witnesses which cover with covered faces and using aliases in her hearing on people's initiative. Kasi kino-question rin eh, bakit daw yung mga nakita mo ba yung ano yung, mabigat pa sa sampung utos na sinasabi niya? yung pitong kondisyon, grabe, 'di ba? Parang si parang si eh, 'di ba? Hindi hindi alak ng Dios no? Parang si no? Tusa ko. Sabi ko, ano Lunatic, 'di ba? Lunatic dapat daw hindi ma hindi siya tatanungin, siya magtatanong. No? walang oras. <laughs> Tapos mag interpolate pa siya. Sabi ko, ano <laughs> na ba mga kaibigan, nagka leche, -leche na. Diba? Yung, uh akala ko kayo lang ang maraming ganyan, eh, mga siraulo. Marami rin hindi pala dito, no? Marami rin, hindi kayo nag-iisa dyan. Dito marami, marami rito. Uh, excited na kami. Ganun, excited ba term doon? Pero hindi, hindi kami excited we look forward na sa Nobyembre, sa Nobyembre, Nobyembre para nagutin ng korte dito si ano eh, si Kibuloy. Kung hindi siya extradite before November. Pero Ronald, anong anong tantya mo sa ano, yung yung mga documents eh inano na inunseal. In Unseal. Oo. Ibig sabihin ay uh, yan, isang major step papunta sa extradition. So kailangan na nilang i-formalize sa ating uh, Department of Foreign Affairs yung kanilang extradition request. Tapos ipapasa yan ng ating DFA sa Department of Justice para i-implement. Yeah, yeah, hindi nila pwede talagang ting tanggihan. No, hindi nila pwede tanggihan yan. Dahil malinaw na yung kanilang yung ating treaty na yan ay ongoing, no? Hindi nila pwede tanggihan yan. Kaya uh, uh, paglabas ng uh, warrant sa Senado at saka sa Kongreso, no? Ay uh, maglalabas na lang whole departure order. Hindi na pwedeng lumabas ng bansa si Kibuloy. Kaya ang ko ay baka tumakas na 'yan bago lumabas yung warrant, no? Baka lumi lumipad na 'yan papunta ng China dahil yun naman ang kukup-kup sa kanya. Exactly. Sabi nga ni Sabi nga ni, di Kong, may meeting siya kay Xi Jinping sa April 8. Pinagmamalaki pa. Diba? 'Di ba? Hindi ka man ka man lang nahiya. Tapos sabi ng China, meron silang gentleman's agreement ke ex president Duterte no, na, na hindi bigyan ng supply para i para palakasin yung BRP Sierra Madre. Oo. Oh. mo isang yeah. presidente papayag papayag ng sa ganun eh kanya kataksilan, katraiduran sa ating bansa, di ba? Tapos itinago mo ngayon lang lumabas, di ba? Yo. Tapos pinagmamalaki ng China, na no, mayroong presidente na may gentleman's agreement na tanggalin ang BRP Sierra Madre sa ating sariling bakuran, no? Eh grabe 'yan, no? kanya ni, eh, no? Betrayal. 'Yan ay uh, kataksilan, no? Dapat ilagay 'yan sa isang estatwa. Ito na lagyan lagyan mo ng kwan ng uh, kumawakan ng estatwa nito tapos lagyan mo ng bayong para makapili, no? Makapili. Tapos lumalabas eh, sila. Matakpan din yung mukha ni Digo, dahil hindi naman siya ganun kagwapuhan, katulad ni Ago. No? So, takpan mo na lang ng bayong. <laughs> tapos may butas para makapili. <laughs> uh -huh. Yung, yung, idag, idagdag ko lang dyan, ano, Ronald, kasi kami, malapit rin sa puso namin yan kasi kami rito nila, nila Loida, nila Rodel Rodis, yung mga abogado rito, sila yung nag-file ng kaso. Remember yung, yung panahon ng Malampaya? na anak hmm. ano dapat iba first first choice lagi eh. pag may bilihan gobyerno GMA. una no, pero nila di ba oh, oh. Ayan. balita namin yung mga abogado takot mag-file ng case so niliko sa US oh syempre so, oh tama tama dapat talaga dapat ginawa yan no? hmm. Pero anong yung usapin naman ng ano lumalabas kasi sa mga ano sa mga evidence lumalabas and this goes back as early as GMA ha? Ah. so essentially ang remember yung there was a time yung yung China, Vietnam at Philippines natandaan mo yon na gusto nila supposedly mag, uh, mag -joint maritime sharing magdi-drill tapos hati sila pero nakita ng Supreme Court na sablay kasi ini-explore mo na yung national patrimony eh. Oh, no, so, yung proyekto ni ni Gloria Macapagal-Arroyo, no, na in-strike down ng Supreme Court. No, na hindi pwede yan. No, hindi pwede yan na, na mangyari. Pero yung aggression kasi ng China, maikokonnect mo dun sa kanilang pagtingin na nung presidente si Digong ay suportado sila. Natanggalin yung BRP Sierra Madre. No? Na umatras tayo sa ating sariling bakuran, sa ating EEZ. No? Ngayon, dati kasi hinahanap natin, sino ba ang presidente ang nagbigay ng ganyang klasing approval? Sabi ni GMA, hindi siya. Sabi ni Jinggoy at ni JB, hindi yung kanilang tatay. No? Eh definitely, hindi naman si Pinoy, hindi rin si BBM. So walang umamin. Eh ngayon, China na umamin. No. no? Si Digong pala ay nagbigay ng gentleman's agreement. No? Kahit hindi gentleman si Digong. No? Pero walang kasulatan. Kaya sabi ng DFA, hindi yan binding. No? Hindi yeah. binding. Pero dapat investigahan niya ng Senado. Totoo. In aid of legislation. Dapat investigahan niya ng uh, Kongreso. In aid of legislation. Baka sabihin na naman nila, hindi in aid of legislation. No? Dahil isang sitting president, inaprubahan yan. Kahit ba oral agreement yan, no? eh, yan ba pwedeng gawin ng presidente? Yan naman ang susunod na investigasyon na dapat gawin ng Senado. Ang problema, ang head ng uh, Maritime Committee ng Senado, si Senator Francis Tolentino na member ng PDP Laban, no, na dating uh, member ng cabinet ni Digong. Eh patunayan niya na hindi siya taksil, di ba? Patunayan niya na hindi siya traitor, no? Magsimula ng hearing tungkol diyan sa pagbebenta ni Digong sa ating sariling bakuran. No? Remember Roland, alala ko pa remembering sa yung panapanahon niya eh, sabay-sabay rin niya yung sinabihan ni, ni Digong na wala magpapatrol sa West Philippine Sea. Di ba? So open. Open yung West Philippine Sea, nagpapatrol oh, lang yung China. Saka nung nalalo tayo ng 2017 sa UNCLOS, ano sabi niya? Itapon sa basura, yung papel na yan. Oo. Walang halaga. Biro mo, historic win. First Esa time sa mundo na nanalo ka ng kaso, maritime case laban sa China. Tapos ang sabi ng presidente mo, itapon sa basura. Wow. No? Eh, eh, yung mga kasamahan ko ng ano rito eh, yung mga kasamahan ko ng mga Tibetan, Vietnamese, tuwan-tuwa. Tuwan-tuwa oh. victory. Pinagmamalaki natin, no? Kaya sabihan mo naman yung mga trolls natin dyan. Yung ating mga vloggers na prodigong, no? no? Eh, mag-isip naman sila maigi. Lalo na ngayon, parating ang Holy Week. Baka pwede sila mag-reflect, no? Sinusuportahan ba nila ang isang presidente na may crimes against humanity? sinusuportahan ba nila ang isang dating presidente na ibinebenta yung ating sariling bakuran sa mga dayuhan? No, mag-isip naman sila, 'di ba? Kung gusto nila maghanap buhay, 'wag naman sa pamamagitan ng kataksilan at katraidoran. No? Yun naman ang uh, ihamon mo diyan sa ating mga bloggers na mga DDS, sa ating mga trolls na DDS. No? Maghanap buhay kayo pero 'wag naman kayo maging taksil sa bansa. Huwag naman kayo maging taksil sa kinabukasan ng inyong sariling mga, mga anak at kanilang magiging anak. Yan yung kataksilan nyo eh. No? Hindi lang sa isang theoretical na bansa. Ang kataksilan nyo ay sa susunod na henerasyon. Mga anak nyo, okay. magiging anak nila. di ba Mahiya naman kayo. No? Mahiya naman kayo. Gusto nyo bang isumpa kayo ng susunod na henerasyon? Dahil sinuportahan nyo ang isang dating presidente? na may crimes against humanity, isang dating presidente na isa la ang ating bansa sa mga dayuhan, diyan kayo masasama sa listahan na yan. Grabe, grabe talaga. Uh, kami rito mga kaibigan, kaya sabi ko nga sa inyo, kahit na malayo kami sa bansa po, no, ang point of pressure po namin rito yung, yung konsulado ng nang ano ng China no yung po ang pressure point namin kaya ito ipapakita ko po sa inyo nangyari na to 2 weeks ago ha March 10 po yan, malaking gathering po yan, siguro mga 600 yan. At least 600 po yan. In time po sa uh, Tibetan uprising ng March 10, nakita-kita po mga Tibetan, Vietnamese, mga Pilipino po, mga Malaysian, lahat po. Ha? Lahat ang usapin po rito, self-determination. Ibig sabihin po, ang Tibetan, they have the right to self-determination. Ang mga Uyghurs na Muslim po, they have the right to self-determination. Tayo rin po sa West Philippine Sea. Ha? Dan atin yan, so po yan ng self-determination. O mga kaibigan, bago ko lang makalimutan kasi alam ko may init yung diskusyon natin, ano? dahil maganda yung topic natin. Remember po mga kaibigan, nung sa, sa usapin po ni Kibuloy, nag-send nag kami ng letter na ang hiningi sa amin i-copy-paste nyo lang, sinend nyo na kila Subiri, kila Padilla, kila Bilyar, i-copy nyo po si Sen. Risa Hontiveros. Dito po sa usapin ng Chacha, for some reason po, hindi ko makuha ang email po ni, ano, ni, ito po, si Rufus Rodriguez, ito po yung head, eh. Ito po yung head ng constitutional amendment, no? Hindi ko po makita, wala, for, wala pong email. Pero, na-trace ko po siya, pag pumunta kayo sa, pag pumunta kayo sa, ano niya, uh, public page niya sa Facebook niya, mag-join kayo automatic, pwede kayong tanggapin agad. And that's the only way po maririch natin siya, no? Tapos doon, may, may, karapatan po kayo magsulat anything po. Ang gawin nyo na lang po, which I did a while ago, no? Ang gawin nyo na lang po mga kaibigan, copy paste nyo na lang to. Ito. Yung para alam lang po, ah, yan, po yan lang po, copy paste nyo yan. I oppose charter change. I oppose political dynasty. I oppose term extension of the president. Protect the 1987 constitution po. Pangalan nyo at syudad. Ha? Pangalan nyo at syudad po. Lalo na po yung mga yung mga Dagdag tao. Tagdag mo. mo na yung kan, betrayal of our power. Ay oppose the betrayal of our national sovereignty. No? Exactly, yung 'yan. Mga, Sige. Yung mga lintik na mga senador yan. na 'yan, 'no? Na ngayon yeah, ay papanggap, nagpapanggap ngayon na na pro West Philippine Sea, 'no? Pero nung panahon ng kanilang boss, kay Digong ay uh, suportado yung pagsanla ng ating sariling kasarinlan, 'no? Totoo 'yan. Mm -hmm. Iyan na po kasi mga kaibigan, eh lalo na po kung wala naman kayo sa Manila, 'di ba? Kung wala kayo sa Manila, kami po nasa Pinas sa US, the only way pong makarinig maka tayo either you you go there for lobbying or dito po directly na, directly na po sa Facebook nila. I copy and paste yun lang po to, mga kaibigan, copy and paste, pumunta po kay sa page ni Rufus uh, Rodriguez. Ha? O, tas let me know po, pasasalamat na ako kay in public. Ha? Tapos just know po na yung organizing po for a big mobilization on March 28th, nagko-coordinate na po tayo rito. So, kami po sa Amerika, iba't ibang grupo po rito, pero align po kami. Ha? Align po kami sa iba't ibang grupo. Yung USP Noise for Good Governance, yung Akbayan, yung Para, yung Bayan, lahat po yan. Even, I would imagine, even po sila Miss Trini, sa diaspora Canada, we make and we take a similar stand against chapter change, against term extension po ng ng presidente. Alam lang po natin eh. Sige nga, Ronald, I think that's one more thing na medyo lumalabo eh. Itong sila, sila ano to, sila Rufus na to, lagi nilang ini-insist na it's purely economic change lang daw. Economic reforms, wala na daw wala na daw term uh, extension sa presidente. How true is this? Hindi ako naniniwala dyan. No? Dahil pwede naman kasi yung kanilang economic provisions, pwede naman gawin yon ng walang charter change. So mayroong mas malalim na kadahilanan. At alam naman natin na ago yung mga politiko sa Pilipinas, what's in it for them? Di ba? Exactly. What's in it for them? Hindi naman yan natutulak o magsusuporta dyan. Hindi lang dahil sa mga pork barrel, hindi lamang dahil sa mga pondo, hindi lamang dahil sa mga budget, ang usapin din yan ay yung kanilang political survival. So hindi ako magugulat kung bahagi niyan ay uh, lifting of term limits, no? Ah, uh, 'yan yung uh, pwedeng at pag ikaw ay nagbuuna na ng CONAS, ay meron ka lang plenary powers. Ibig sabihin, lahat ay pwede mo nang baguhin. Kahit ang sinabi mo, ito lang ang babaguhin mo. Pag nasimula na yung proseso, wala nang pipigil sa'yo. Wala nang pipigil sa'yo. At alam mo naman, ang ating mga politiko, pang sariling mga interest lamang at mga ambisyon ang uh, namamayani. So, pagkakatiwalaan mo ba yung mga yan? Definitely hindi. No? Totoo yan, Ronald. Kasi yung sinasabi nilang CONAS o Constitutional Convention, sila-sila rin yun eh. <laughs> okay po sana kung sa akin, wala naman problema yung charter change. Okay sana kung bagong set of leaders, mga bata, makabayan, mga yes. Pero ang problema po, pare-pareho rin mukha rin. Sila rin yes. yung ako kung karamihan sa kongreso na basa yung konstitusyon eh. No? <laughs> dahil in sila, hindi dahil sila ay merong skill set, merong wherewithal, no? merong orientasyon about charter change. Dapat, ang pinakamaganda dyan, constitutional convention. Diba? kung napapanahon talaga baguhin, eh di ba, kon, kon ka, di ba, tapos yung e-elect mo, yung talagang tingin mo, may alam sa konstitusyon. Totoo yan. Yung alam mo na, hindi lang po, lalo na, yung kon-kon kasi, yung may elect diyan, walang pork barrel. So, ibig sabihin, tatakbo yung mga yan, no, para sa, para sa constitutional convention, hindi para magkaroon ng gracia like pork barrel, hindi para magkaroon ng mga suhol, no, Uh, actually dyan nakilala yung mga katulad nila, Nene Pimentel, uh, Raul Rocco. Dyan sila eh, dun sa 1971 Constitutional Convention. Dahil ang kanilang skill set, pagbabago talaga ng konstitusyon. Eh ngayon karamihan sa ating mga kongreso, sa ating congressmen, sa ating mga senador, eh ni hindi nga nabasa yung konstitusyon. Hindi nga alam yung separation of church and state, di ba? O oh. Paano paano sila magkakaroon ng uh, ng uh, kapangyarihan para baguhin ang konstitusyon. Pagkakatiwalaan mo ba yung mga yan? Definitely hindi. Ito to yan. I hmm. Sige, a uh, itatanong ko sa mamaya yung ano ba yung realities on the ground. Uh, kasi sabi nila baka daw maaprubahan na this week. Eh. Pero bago yan, ano, mga kaibigan, thank you lang ako sa mga nagdatingan po. Ano, Jocelyn Oriel, Lyra, Salazar, Ruth, Montano, Anita, Hapon. Kamusta po? Miss Anita. Larry, Edipolo, Salvador, Era, Ramon, Rodi, da, uh, Daryo, Mabeza, yon si si Mga kaibigan, sabi nawa ba, paano daw kami makakatulong? Ito po sinasabi ko sa inyo dati pa ho. Hindi po kami nangingin ng pera. Gusto lang po namin political support. Ano? Ha? Gusto po namin, ano, mag ano po kayo, like, share, subscribe po sa Nomad, sa Kapihan ni at Ago, Facebook, YouTube, Instagram, X. Ha? Mahalaga po yan. Kasi po, pag hindi tayo nag-subscribe nag dito, ang ah, mafe-feed po sa inyo yung si Kibuloy. Ha? Yung po. Tapos batiin ko lang yung mga nag-ano. Sabi ni... Opa, may bumabati sa'yo rito ha. Ah. <laughs> I salute Senator Llamas. <laughs> Bagay naman at malayo naman dyan sa mga po, Lalo na sa Senado. Ilan ang matino. Mabuhay kayo, sir. Tapos, Salamat. Pero hindi tayo, Senador. Ah, hindi tayo. tayo. Drop, drop out lang sa UST. Yeah, pero may, may kakayahan ha, ah, kung kailangan. Sabi ni Lyra, sana po makulong si Kibuloy para matapos na ang mga panluloko sa mga kababaihan. Ha? Nakausap namin si Arlene Stone, nandito siya sa Minnesota. Ha? Kumpaka natutuwa lang ako kasi, at very articulate. Pinaglalaban niya 'yung karapatan ng mga kababaihan. Kawawa naman mga, mga niloko niya. Lalo na 'yung mga paraan para mapunta ng langit. Etong ang uh, sabi nito. ako. Okay. Pwede po itanong yung posibilidad na merong defense na merong defense si Roque sa ICC. Within one, one within one lang daw po from filing complaint, dapat na umpisa na yung investigation. Kaya lang yun natin, Two years na po bago nag-umpisa. Ano yung sinasabi niya, Ronald? Hindi ko masyado maintindihan eh. Kung ano yung ibig niya sabihin. Ano anyway, Pero anyway po, sa amin lang po, kasi may, may ano po, highly invested po kami sa kaso po, no? inaayos po ng mga abugado namin, nakapasok na po, tapos yung mga documents namin, pumunta na po. At sa pagkakaunawa po namin, marami po documents na nakuha mula sa Pilipinas noong dumating po sila noong December. Ang, ang sa ICC kasi, hindi ka nagsasampa ng kaso. Mm-hmm. Communication. Lang ang, lang ang pwede magsampa ng kaso. United mm. Nations, yung sarili mong gobyerno, at yung ICC. In this yeah. case, ICC na mismo ang nagsampa ng kaso. Ang tawag diyan moto proprio. Yeah. No? On their own, sila na ng kaso. Yung uh, ginawa ng mga Pilipino, mm. nag uh, nagpasa ng komun, katawag nila communication. Yun yung ebidensya. Yung mga biktima ng EJK, si Senator Tellianes at saka si Atone Sabio at iba pa pang mga human rights groups. Ang tawag diyan sa binigay niyo ay communication. Ebidensya mm. 'yan, no? At, at merong smoking gun si Las Cañas, yung mismong head ng Davao Death Squad. Nandun na siya sa ICC. So, at, at, remember po mga kaibigan, nung sinabit namin yan, ang kinostro namin sa I-Defend eh, nung sinabit po namin yung mga documentation na yan sa Hague at sa Office of the Prosecutor, kinapi rin po namin yung US Congress. Yan po ang dahilan mga kaibigan, bakit nagkaroon ng Magnitsky Act? Pero during 2016, 20, hanggang 2018, nung sinapit namin yun sa US Congress, that was meant to protect Leila de Lima. Yun po yung issue at that time eh. Pero sa, eto may swerte po eh. Pero sa, sa swerte naman, yun po ang ginamit ng FBI ha, para arestuhin si Kibuloy. O, kaya, kaya minsan po ang pagkilos, may swerte kasama yan. <laughs> Chumachamba. <laughs> Chumachamba po. ah. Kaya, kaya pag nasa mabuting baraha po kayo, eh, talagang yung grasya darating at darating. Ano. Oh, mga kaibigan, ito po para maintindihan niyo uli ha, baka nawala tayo eh. Ha? Ito po ang pakiusap ko po sa inyo kasi hindi ko makuha yung email ni ano, Congressman Rufus Rodriguez po, no. Siya yung kumakambyo rito eh. Ha? Hindi ko po wala po email sila, hindi tulad ng Senado may email po, no. Pero you can go to Facebook, i-search na yun po yung name niya. Yan po yung yan po yung cover page. Hindi po kayo malilito. All you have to do po, may karapatan kayo magsulat doon po. 700 lang yung members eh. Tapos i-copy paste yun po itong sinasabi ko. I oppose charter change. I oppose political dynasty. I oppose term extension of the president. Protect the 1987 constitution. I oppose the betrayal of national sovereignty. Ha? Ano po, kay, mga kaibigan, kung aangal po tayo at magre we have to do it in a tangible term po. No? Kaya kahit mga OFW, mga tagalabas po ng, ano, ng Manila, hindi naman tayo po sa mobilization, pero kami po, nag, nagpadala po kami ng modest amount din in support. Eh, at least in this way po, eh, makatulong tayo. Okay? Sige po, ah. Again, nagpapasalamat po ako sa mga ito. Ha, ah, sa, yung, yung mga pangalan po sa ilalim, ito po yung pinapasalamatan po nagpadala ng letter sa, ano po, sa, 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 Senado, sa mga Senado po regarding kay Kibuloy. At saka, Ago, yung pressure nyo sa US government, mukhang uh, may impact na dahil no less than the majority floor leader ng Senado ng US Senate, no? Bumanat na kay Netanyahu. Eh ito Jewish ito. Itong highest ranking Jewish uh, citizen sa US, no? Si Schumer. Di ba? Kaya yung pressure nyo, yung mga rally nyo, eh tumatama na. Eh hindi naman ito pwede mangyari na walang approval ni Biden. Di ba? Ang sabi niya, this is good. No? Kaya talagang uh, tumitindi na no? Yung main supporter ni Netanyahu, yung main supporter ng Israel, eh nagsisimula lang umatras. Sana yung salita nila ay makita natin yung impact sa gawa. Dahil sila pa rin yung main supporter, armas, pondo sa Israel, no? Dapat eh una tigil na 'yan. At damihan nila yung ipinapadalang suporta sa mga Palestino na namamatay sa gutom, no? Minamasaker, no? Ini-slaughter, No? Uh, at karamihan sa mga patay, no, kalahati ay mga bata. 'Di ba? Kung ikaw mm -hmm. ay may kaunting humanity sa iyong katawan, hindi pwedeng hindi mo 'to labanan. No? Kahit saang bahagi ng mundo nandun ka, Amerika, Pilipinas, Timbuktu, no? Kung ikaw ay isang tao, dapat tutulan mo itong genocide na nangyayari sa Gaza. No? At ah uh, ngayon, uh, sa pagtsatsaga ng mga grupo at mga tao, katulad nyo Ago, eh medyo man nagsisimula na magkaroon ng impact. No? T -t Tama. It ito yung sinasabi ko sa inyo mga kaibigan. K kami po, nasa labas kami ng basa, di ba? Pero hindi po kami papayag na si Rodrigo Duterte patay ng patay. Hindi po pwede yun eh. Hindi namin matanggap. In much the same way po, na pag yung ibang lahi naman, hindi rin kami papayag. Uh, so consistent po yung behavior natin. Hindi po pwedeng against na tayo kay Duterte, tapos pag may pumatay na ibang lahi, okay tayo. Hindi po pwede yun. Ha? Kumbaga, pare-parehong anak ng Diyos yan, ha? regardless of the religion po. Ha? Kaya to your point, Ronald, natutuwa kami kasi sabi ko nga sa inyo, nung isang araw, kinasuhan namin... Si Biden po, pareho kami ng party. No? Ganun yan, Pero hindi, pag, pag, kahit na pareho po kayo ng mga party, pag hindi na po tama, hindi na po pwede yun. So, nag-file kami ng kaso sa kanya. Tapos po yung sa kasamahan natin sa Michigan po, ha? Siguro, 11% po mahalaga yun. na, Kasi mahalaga po yung estado na yun, eh. Nag-file nag po sila ng, ng boto. Ang sabi nila, no commitment. Hindi ibig sabihin, kalaban natin si Trump, papayag kami sa'yo. Hindi pwedeng ganon. So, nasi-shake na po ang, ano, nasi-shake na po ang establishment. Tapos, rito rin, alam niyo naman, dito naman sa, sa San Francisco po tulad ng Malaysia, ha? Tulad po ng ibang lugar. pinasara po namin yung port. Ha? Hindi po pwedeng business as usual. Alam niyo naman po mga kaibigan, nalugi ang Starbucks ng 12 billion. Recently po ko napapanood niyo yung McDonald's nagdeclare po ng losses, ha? Ang ibig sabihin po nito, hindi pwedeng negosyo, negosyo, negosyo. Tapos susuporta kami pagpatay sa sa ano po sa gasa Mali po 'yon. mali po 'yon. Para pong ano 'yan, eh, malampaya. O kaya yung mga negosyante natin nakiki nakikisabwatan. Hindi po pwede nagnenegosyo kayo tapos ikamamatay ng ibang tao. 'Di ba? So, so maganda po. Ah, ano masasabi mo Ron, na ano, Ronald na even yung sis yung ano yan, yung negotiation ngayon, parang napipilitan na yung Israel makipag-negotiate at hindi lang 'yon. Thanks for reminding me. Sa loob ng kabinete ni Netanyahu, may hatian na sila. may hatian na sila. Lumalabas, eto, et, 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 lumalabas na si Gantz, no? Si Netanyahu, si Gantz at si Gideon Sar, pare-parehong right wing yan ha? pero nagkakahatian na sila, mukhang si Netanyahu na-isolate. Any thoughts on that? Yes, dahil mismo sa loob ng Israel, dumadami na yung mga pagkilos, yung mga rally at saka demonstrasyon laban kay Netanyahu, laban sa kanyang hindi lang pamumuno sa kanyang policy on Gaza, no? So, parang uh, 'yan eh, the beginning of the end ni Netanyahu, no? Dahil uh, paano mo i-justify yung sinasabi ng dalawang cabinet secretary ni Netanyahu that there are no civilians in in Gaza? Ibig sabihin pati mga sanggol pwede niyong patayin dahil yan ay suspected Hamas. 'Di ba? Klaro-klaro, there are no civilians in Gaza. Paniwala cabinet secretary si niya ang nagsabi. Eh, talagang panyan, talagang framework for genocide. 'Di ba? Ang linaw-linaw eh. No, ang linaw-linaw. Kaya ah uh, talagang buti na lang ay uh, yung kanyang main supporter medyo gumegewang na yung kanyang mismong mga mamamayan ay nagsisimula ng lumabas sa kalsada, no? At yung sarili niyang cabinet na hati na. So, ayan, uh, sana uh, magtapos na yung kanyang pamumuno at makasuhan na siya, no? Makasuhan na siya ng genocide. At yung mga bansa na sumusuporta sa kanya katulad ng Germany. Yan. Ay dapat diyan ay uh, ilagay na rin, ilista na rin, no? Sa Rogues Gallery, dapat ilista na rin 'yan, no? sa pader uh, ng infamy no dapat isulat yang mga yan no nagpapanggapang mga progresibo nagpapanggapan na uh, pro human rights tapos sinusuportahan ng Israel gusto pang depensahan ng Israel sa International Court of Justice no eh dapat 'yan banatan niyo rin 'yan uh, Ago. yang uh, sila Chancellor Scholz no na, na leader ng Social Democratic Party ng Germany Mm -hmm. No, Nang Tagore ang progresibo, tapos eh, sinusuportahan Israel. So, ipalawakin eh, niyo na yung inyong uh, mga banat. No, Ayan. Again, ibalik po natin sa Pilipinas, mga kaibigan. Kasi, nagkaroon na rin ng kaso sa ICC, nagkaroon na rin ng kaso sa International Court of Justice. Ito po mga bansa, mga ito po, katulad ng, ano ba to Brazil, South Korea, South Africa, ha, Nicaragua. Ito rin naman po, mga kaibigan, in theory, ang sumusuporta sa atin. Ha? sa ICC po against Duterte. Kaya ang sabi ko nga sa inyo, yung behavior po natin consistent. Hindi po pwedeng human rights kami pagdating kay kay ano, kay Duterte, tapos pagdating po sa Israel eh, pro business kami. Hindi po pwede 'yon. Kailangan po consistent tayo, ha? Wala wala po sa relihiyon, no? At naalala ko nga po yung ano eh, yung Marawi, naalala ko yung Mindanao, parehong-pareho po 'yan. Parehong-pareho po 'yan. Alam niyo po, anak ako ng sundalo. So malapit po sa akin yung ng Mindanao kasi sabi ng tatay ko, during the height ng magkakapatay sa Mindanao, madaling araw po dinadala yung mga namamatay doon po sa Air Force na nakatira kami. So ibig sabihin po, kahit bata ako no, may nangyayari pala at ayaw po natin ng patayan mga kaibigan. Gusto po natin katahimikan, gusto po natin yung mga kabataan, may kinabukasan po. No? So we love the Filipinos in as much as we love anybody po that, uh, that they have that have to undergo similar struggles. Okay, mga kaibigan, sige po. Uh, ah, batiin ko lang yung mga naandito po. ah, ah sabi ni Bernie, ikaramig tsa-tsa, lolokohin naman ang taong bayan, baka hindi mapalitan. ha ah. Sabi, na, sabi na ni, ito si Miss Anita. Ano sabi Miss Anita? Aba, para sa'yo to ah. Ba? Mas napapansin na si Ronald kasi sa akin. Sabi nila, Exec, Ronald Yama, sanga po ako sa mga paliwanag mo. Bawat bagay-bagay na nangyari diyan po sa ating bansa. Saludo po ako. Salamat po. Ha? Ayun po si si Miss Anita, maano ma, po yan, masipag at masuyod po sumusubaybay. Si Maraming uh, salamat din Anita, pero dapat kayo nila Ago ang uh, ang purihin dahil uh, epektibo kahit uh, hindi kayo full time, eh yung yung impact nyo full time. No? Mabuhay oh. kayo. Na. Oh. So, walang, siya nga pala yung Japan ha? yung Japan nagpadala ng separate na humanitarian aid ha? through Cyprus Mar mga kaibigan po, marami pong pumapalag sa US at sa UK ha? akala ko nung dati sunod-sunuran to may mga pumapalag po, Malaysia pumapalag South Africa pumapalag, Brazil pumapalag ibig sabihin po niyan ang mga tao nag-iisip, nag-iisip po sila ah, nakakatuwa rin Ronald nagsalit si Biden dumalaw yata sa Ireland pinagsabihan siya eh, alam niyo po ang Ireland kasi dumanas rin to ng ano eh ng occupation. Yes. At saka Actually, isa yan sa mga bansa na sumuporta sa call for ceasefire yung yes. Ireland. Talo pa ang UK no? <laughs> na, na nag-occupy sa kanila dati. Yung At UK remember, wala posisyon eh. <laughs> remember po ang Ireland nung panahong nagutom sila ang tumulong sa kanila yung Ottoman Empire din. So malaki po utang na loob nila. Yes. As, eh, sige. Sige, batiin ko lang uh, po. Sa next month, uh, Ago, uh, baka pumunta ako ng Jordan para magsalita tungkol sa Palestine, tungkol sa Gaza. No? Ah! Oh. So, so hindi, lang pang local yung beauty natin. Yan. Yeah. Actually, no, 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 sa totoo lang, kung magsasalita ka ng no, English naman salita, di ba? Oo, oh, English. Gusto mo, kung gusto mo, ibibigay ko sa iyo yung password so that pag nagsasalita ka, naka-live ka rin dito. Sige, sige. Maganda Ibi yun. Ibi ibibigay ko sa iyo. Kung yeah, ibibigay ko sa yo. alam po yung, yung itong channel po to sa opposition po to, no? Actually, yan din kasi yung ano Eh. Yan din yung panahon na magpapadala tayo ng second civilian convoy sa Panyaman, sa Scarborough naman, sa Baho de Masinloc. Di ba? Yes. Dati sa Ayumin eh. Ngayon, no, last December, yung Christmas convoy. Ngayon naman, Fiesta convoy. Dadali natin ng, uh, ng mga suporta yung ating mangingisda sa Baho de Masinloc na winawater cannon na hinaharas. No? Kumukuha lang na suso sa Scarborough, hinuli pa ng Chinese Coast Guard at pinasoli yung maliliit na suso sa dagat. Sabi. Pero mo, ganun, ganun, yung nangyari. Ha? Suso. Mga suso. No? Namumulot ng suso sa Scarborough. Sarili yeah. natin teritoryo, mangingisda. Hinuli, tapos hindi papakawalan hanggat hindi itinatapon, pabalik ng dagat, yung mga maliliit na suso na ipapakain nila sa kanilang mga anak. Ganyan, ah. ganyan ka grabe, ha? Grabe, grabe. Kaya kunahin natin sila ngayong April. Lumalabas pala, actually lumalabas sa, sa evidence Ronald ano eh, natantya na, na ng state department, state ano, uh, company ng China just exactly how many tons of oil meron ng West Philippines Sea. 100 billion tons yeah. of oil. Kaya ayaw nilang pakawalan. So there is a reason, tapos, di ba? Tapos sinuportahan sila ng iyong presidente, ex-president. Grabe, grabe. <laughs> Ewan ko nga, yung mga DDS rito. Sa so bagay, yung mga DDS, konti na rin kayo eh. Nag, nagka, ano, nagkaka, nagkakatakutan na rin kayo. May aya naman kayo. Ito sabi ni, ni Nelson, no? Di po si Raulo. Kundi baliw ang dinay pang Diyos. Sampung utos sa kanya. Seven utos sa kanya. <laughs> <laughs> Ito naman, sabi niya, blank, blank. Blank kasi, i-mass arrest natin. Kibuloy at Duterte. <laughs> Sabi ni Rene, Tridor! Kasi di go nyo. Ah, ganda po to eh. Wala si Sir Art eh. Pero at least naki, naki feel ko po yung presensya ni Art dito pag, pag ganyan ko eh. Ano yung sabi ni Joe's ano? Ah, kaya gusto nila iupo si Sarah para tuloy ang ligay ni, Kibu ni Kibuloy, ni Kibuloy. Protektado uli si Digong. Ah, totoo po eh. Remember naririnig mo uh, Ronald yung sa ano na Duterte Duterte for 2028? Oh. Okay yan. Para pareho na silang sabay-sabay isumpa. Grabe, grabe. Ha? Oo. Oh. Okay, we we need to wrap up soon. Siguro huling yan tanong yan. ko, huling tanong ko Ronald. Pag in-interview mo yung mga tao sa Pilipinas, I I think mismo si Edsel Lagman, sinabi niya yung chat chat daw sa Lower House, parang it's a done deal. Yeah, yan ang ano So, yeah, sa lower house, tapos na. Sa lower house, tapos na yan. Third reading oh. na lang bago magbakasyon. Oo. Oh, oh. no? so, sa Senado, uh, ang, hindi naman nila pwedeng gawin yan nang wala yung Senado. Eh. Yun. Sa Senado, walang numero. Unless bubuhusan nila ng, uh, ng mga goodies yung mga tumututol sa chacha. Hindi ako magugulat noon na Nabubuhusan nila. Siyempre, so, may ingit naman yung mga pro-chacha na mas uh, konti ang makukuhang grasya. <laughs> Tapos ang, ang, banta naman, banta naman ng ng ano ng congressman, pag natalo naman daw sa Senado, ipupush naman nila yung people's initiative. So oh, ang, ang hindi, tayo, pa nila, hindi, pa, hindi pa nila tinatanggal sa lamesa eh. No? So, parang, so, uh, anong, parang nila kailang muna sa kwan, sa gilid, yung people's initiative habang sumusunod sila sa presidente sa CONAS. Eh mukhang hindi papasa sa Senado yung CONAS. Eh, eh kung hindi mangyayari yan, tutuloy nila yung people's initiative. So, anong direksyon nito? People's initiative? Plebiscite? O ba yon Yeah, yeah. con muna. Kung hindi matuloy yung con us, ilalaban nila uli people's initiative. Mabilisan. Ano, filing of candidacy na sa Oktubre. Tapos, plebiscite, pwede nilang isabay sa eleksyon. Ah. So, nakita nyo mga kaibigan, nag-uusap tayo ngayon ng <laughs> ng chacha, pero hindi pa utok katapusan. Kumbaga, ano to, long-haul na edukasyon po pag organize Diba? Yan po. At sabi ko naman, sa, bukas po mag, magkakausap naman tayo with Atty. Luke Espiritu ni Sunny Africa. Chacha pa rin mo, mga kaibigan. Sabi ko nga sa inyo, leading ito sa isang mobilization na mangyayari po. Dapat pala, eh, mabuti na naalala ko uh, nakikiusap yung iba, i-announce ko daw. Mga kaibigan, hold on lang. Sa, so, ito po. Ito niya, tingnan niyo na lang. Kaya ba? Hindi, hindi. Uh, mga kaibigan, biguin ang chacha. Junk RBH number 7. People's rally March 23 o'clock PM Southgate, Batasang Pambansa Complex ha Ito po yung noto Chacha network at marahin pa hong grupo So again mga kaibigan kung tutulong kayo you have to be tangible po Pinansya, dasal at yung sinasabi ko sa inyong letter po o yung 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 ano po message kay ano po Rufus ito ha, tangible po Kumbaga if there is a uh, uh, an organizing nito sa US po siguro sa sa konsulado kami pero ang ang system lang po, lahat po nang maibabato natin, ibato po natin. Ganoon lang po 'yon. Walang walang sawang labanan to hangga't uh, kaya po natin. Kasi nga kung titingnan niyo po, nasa labas tayo ng bansa, wala tayo sa Manila. The least we can do po eh, tulungan yung mga nasa frontliners tulad po nila si Ronald. Okay. Ronald, sige nga as we try to wrap up, ano yung yung ano yung mensahe natin na pwedeng panghawakan ng mga kababayan natin sa loob at labas ng bansa? Eh, nagkakasabay-sabay ngayon itong mga mga scoundrels sa ating politika, no? Eh sabay-sabay na natin silang i-reject. Itong uh, son of God, no? Na talagang uh, uh, hindi lang isang kriminal, hindi lang isang kriminal, no? Kung hindi isa talagang uh, kaalyado ng isa pang mas malaking kriminal na ibinebenta o ibinenta yung ating bansa sa mga dayuhan. Ang nakataya rito, inuulit ko, mahiya naman kayo, yung mga nagsusuporta dito kay Kibuloy, yung nagsusuporta dito kay Digong, mahiya naman kayo, wag na sa, sa amin ni eh, Ago, dahil walang hiya naman talaga kayo eh. Pero mahiya naman kayo dun sa inyong mga anak, dun sa inyong mga apo, na dapat sana ay nakikinabang sa ating sariling kayamanan, sa ating sariling kasarinlan. No, dun na kayo mahiya at huwag niyong suportahan no ang isang rapist, isang human trafficker, isang pedophile, huwag niyong suportahan ang isang ex-president na may crimes against humanity, huwag niyong suportahan ang isang vice presidente na dapat nag-aaruga sa ating kabataan at sinusuportahan pa ang mga nagsasamantala sa ating mga kabataan at balak pa maging presidente sa 2028. Mahiya po tayo sa susunod na salin lahi, sa susunod na henerasyon. Okay, ma mabuhay po kayo. Sir Ronald Yamas, okay, salamat. Ako, sa lahat ng iyong tikapakinig. No? Maraming salamat. Sa uulit, sana hindi kayo magsawa sa isang uh, dropout na katulad natin. drop uh, dropout na <laughs> Nakiki, ano, nakikilaban. Yun po ang ano natin. Sa susunod, siguro Ronald, sa susunod, yung ku, paano natin bubuoyin at sino-sino yung mga oposisyon. Ha? Kailangan, yan, natin eh. kailangan malinaw. Malinaw po. Ang sabi ko nga nung nakaraan, yan. eh. coalition of the willing to. Kung sino po ang gustong lumaban, lumaban po. Lahat po ng pwede natin iba to, iba to. Mabuhay ka, Ronald Yamas, at mabuhay po kayo mga kaibigan. Hanggang sa susunod. Salamat. Maraming salamat at magandang araw sa ating lahat. Okay.